Welcome back to Learning Buddy. This is your Marvin, and in this video, we will be talking about the words has and have. Ano ang pinagkaiba ng dalawang salitang ito? Kung gusto mong matutunan, don't skip this video. In this video, hindi natin pag-uusapan kung paano nagpapakita ng pagmamayari ang has at have. Tandaan, ang has at have ay tinatawag nating auxiliary verbs or mga pantulong na pandiwa sa pangungusap. Tinutulungan ito ang pinakapandiwa ng pangungusap sa expression ng subject or bilang ng simuno, at of course, sa tense or panahunan ng pandiwa. Ang has at have ay may panahunang nasa pangkasalukuyan. Ibig sabihin, kasalukuyan means present. Ibig sabihin, present ang tense ng verb. However, gagamitin natin ito dito bilang present perfect. Okay? So, ang examples ko dito ay present perfect tenses. Now, in this very board, nasulat ko kung ano ang pinagkaiba ng dalawang salitang ito. Pag sinabi natin has, ang bilang nito, unahin natin yung bilang. Iisa lang ang bilang nito. Ibig sabihin, ang has ay isa. Gagamitin natin ito kung ang ating simuno ay may bilang na isa. Ano ba ang mga simuno na may bilang na isa? Pag pronoun, we have the words it, she, he. Diba? Iisa lang ang bilang ng lahat ng ito. Kapag tao naman, kahit anong pangalan. Maria, Carlo, Jean, or pwede mong sabihin na my classmate, my brother, lahat ng sinabi ko ay iisa ang bilang. So, pwede silang sundan ng salitang has. My brother has, Maria has, Carlo has, my classmate has, plus the past participle of the verb. Let's have this example on the board. She has accepted the offer. Tinanggap niya ang alok. Ang ating simuno or ang ating subject in the sentence is she. Ang bilang niya ay isa. Tandaan, ang ginamit natin dito ay has na helping verb dahil ang ating simuno ay iisang tao lamang. Ibig sabihin, ang bilang niya ay isa. Kaya has ang ginamit. Tingnan, ang has ay singular. For singular subject, dapat ang verb ay singular din. Yan ang rule natin, number 1 sa subject-verb agreement. Now, alamin natin ang label ng ating pangungusap. Ang ating simuno ay she, ang ating pantulong na pandiwa ay ang has, ang ating pinakapandiwa or main verb of the sentence, tama, accepted. So, napansin natin kapag ginagamit natin ang has or have, ang susunod sa kanyang salita ay nasa past participle. Ibig sabihin, ito yung karaniwang may ed or ibig sabihin naganap na or natapos na ang isang bagay. Okay, tandaan natin, huwag tayong malito kasi meron din tayong tinatawag na irregular verbs. Ang spelling nito ay iba. So, hindi lahat ng ed ay ang past participle lamang ng mga verbs. Meron ding nagtatapos sa en o kaya naman hindi nagbabago spelling kasi nga tinatawag natin silang irregular verbs. So, pwede natin gamitin ang has at have sa present perfect tenses and also sa continuous tenses or progressive tenses. Now, let's go back to this discussion. Now, paano naman natin ginagamit ang salitang have? Now, kapag ginagamit naman natin ang have, tandaan, kagaya din sinabi kanina, ang ating simuno ay dapat na higit sa isa, dalawa, o higit sa isa. Halimbawa na lang ang mga salitang narito sa ating pisara, they, sila, marami sila, hindi lang isa, kundi ay higit sa isa. So, ang ating simuno na they ay plural, higit sa isa. Next, relatives, mga kamag-anak. Tama, higit sa isa dahil plural siya. Now, we also have teachers, hindi lang isang guro, maraming mga guro. Now, napansin natin ang ginamit natin dito ay have, at have, dahil nga higit sa isang ating simuno. Now, dito sa ating pangungusap, pansinin din natin ang ating main verbs na examples ay nasa past participle. Nagtatapos sa ed, past participle ng salitang send, past participle ng salitang talk. Talked means naganap na. So, ginagamit natin ito para sa past participle. Ibig sabihin, ang tense dito ay naganap na or, tama, present perfect. Now, in these examples, nakikita natin na ang binigay ko lang ay yung madaling i-identify kung singular or plural. Tandaan natin na may mga salita na kinalilituhan ng marami, yun ay ang tinatawag natin na mga simuno na irregular or irregular nouns. Halimbawa, ang salitang children. Ang salitang children ay plural, pero ang iba ang ginagamit nila ay has. Mali iyon dahil ang children ay irregular noun, plural siya, higit sa isa, kaya ang gagamitin natin ay
have. So, kung gusto mong malaman kung ano ang irregular nouns, pwede ka mag-research sa internet. Now, in this example, nakita natin na ginagamit natin ang have para sa plural subjects. Tinutulungan ito ang ating main verb sa expression ng tama, pang nakaraang kaganapan o kaya namang kaganapang nagawa na or naganap na. Pwede rin sa kaganapang tuloy-tuloy na nangyayari or continuous or progressive tenses. So, tandaan, hindi pwede ang she, ang he, ang it, at ang iba pang mga simuno na ang bilang ay isa sa have. Hindi pwede dahil hindi magkakasundo ang simuno, ang bilang ng simuno at ang bilang ng helping verb or auxiliary verb. Now, marami ang nagtatanong, Sir, paano naman kapag yung I at saka you? Bakit sila gumagamit ng have? Tandaan natin, ang you tsaka I ay tinatawag natin na special words in English. Gumagamit sila ng pang-plural kahit na ang form nila ay singular. Let's have these examples. Now, ulitin ko, ang you and I kahit na singular, di ba pag sinabing I, ako, you, ikaw, iisa lang ang bilang. Pero sila ay gumagamit ng pang-plural or have at hindi has. So, bawal ang I has, you has. Bawal po. Dapat po ay have. Nasa rule po ito, sila ay special words in English. Sila ay gagamit ng pang-plural kahit sila ay singular. So, nilalabag nila ang rule ng subject and verb agreement. Kaya maraming nalilito dahil nag-stick lang sila doon sa rule na binigay natin. Tandaan, rule exemptions, you and I. Let's have these examples. Now, dito nakita nyo, have ang gagamitin ng dalawang salitang ito. Example number 1, I think you have canceled the offer. In this sentence, ang you, isa lang yan, only one, pero ang gagamitin niya ay have. Rule exemption, right? Next, I have purchased a car. Bumili ako ng sasakyan. So, dito, I, isa lang siya, isa lang ang bilang, pero ang gagamitin niya ay have. Again, rule exemption. Tandaan natin para hindi tayo nalilito, ang rule na ito, kagaya na lamang sa rules ng subject and verb agreement, ay visible only or applicable if the tense of the verb is tama, nasa pangkasalukuyan. Kasi ang has at have ay pangkasalukuyan. Kapag had ang ating gagamitin, wala na tayong problema. Pwede na yung you had, I had, they had, she had, pwede na ang singular at plural. So, sana ay maraming natutunan at sana huwag kalimutang mag-follow dito sa ating YouTube channel at sa ating Facebook account and also follow sa TikTok. Bye-bye!